Lafam. And today po, ang papakita po naming lutuin ngayon ay ang mini chicken cheesebomb. Yan! Isa na naman sa mga paborito ng mga bata. Oh, ayaw mo yan? Chicken cheesebomb, mini chicken cheesebomb kasi maliliit lang po siya. So mga tutok na po. Tayo po'y magluluto na. Let's cook! Tara na, dito, pababa. Dahil ang sarap pizza, tsaka mini chicken cheese bomb. Baka kainin natin. Pero, may cheese yan? Yes. So, yes, you like it. Before we eat, let's pray. In the name of the Father, the Son. Lord, salamat po sa biyaya, sa pagkain. Salamat po, Jesus. Amen. Amen. Let's eat. At may tartar sauce po tayo dito. Hindi yata kita sa camera kasi ayan po. Yung ginawa po nating tartar sauce. So, Daddy? Kay Daddy yung malaking pizza. Sa akin. Wow! Homemade po ang ating pizza. Birthday pa rin. Yan. Cheese na cheese. Gutom na, gutom. Thank you. Ang gusto ko hot sauce. Sauce? Daryar. Ako na. Ayaw mapapagod ka. Bakit ang dami mo malagay, Daddy? Oh! Ay, Gutom na ako. Hindi na-stretch yung pizza natin kasi Cheese na. lumamig na Promise. ang buhay ng mukbanger. Uy, Ay, wag daw. di pa. Okay, ito muna yung stretch natin. Cheers! Cheers mga yan! Ayan, pakita natin ang ating cheese. Wow! oh! Ay! Wow!
Parang naglaro Alam mo, si Daddy ng airplane. Kain po. Matatapos ka rin. Ay, kala ko Grabe naman yung kala ko Daddy. ketchup. Gabi ang dami. Ang pisa. Alam mo, ha? Yeah. Ba? Daddy, Maya. ang laki. Ang lakas ng pizza ni Daddy. Wow. Thank you, baby. Stop yan. Mamaya. Wow. Mga le. Kala ko tatangkad din. Yung pizza natin, dami rin niya mozzarella cheese. Kaso lumamig na po. Pero masarap pa rin kahit malamig na. Ang sarap. Baby, oh. La. Hello, Daddy. Wow. Natakpan mo yung mukha sa pag-score. Perfect. Sarap. Number 1 meriendang Pinoy. Pizza. Siyempre, mamadali ang kayang-kayang luto sa bahay. Yung pizza na ketchup at Hotdog lang mga ye. Yung tasty pizza. Pino-bake. Saka na naman ye. Kudain mo, ma'am. Thank you. At Coca-Cola. Wow. Dati kasi nanligaw ako. So, Kanina? oo nga, yung ikukwento ko lang yung mga nakaraan ko nanligaw ako. Ang sige, Daddy. No, magsaselot ka naman yan. Sige, Daddy. Kwento na mo. lang- Alam ko na yan. Hindi ko na lang babanggitin yung name. Alam na tayo mag-mention. Tingnan niyo mga cheese. Hindi pa. Kilala ko po lahat ng jowa niya kasi magkaibigan po kami. Magtropa kami niya na. Opo. Hindi na. Hindi niya, kwento mo sa Gusto ko kanila. kasi yung nagsaselos ka. Assume. Hindi, kasi pag akit ko ng ligaw, ang dala ko donut. Siyempre, alam ko kasi bilog yun eh. Kumbaga, oo na yun eh, oo na. Ganun. Yun. Siya pala marunong pizza, yung tasty. Ang galing, nag-ano siya oh. Ham lang, tsaka sarap, sarap. Yun lang. Binrake ko siya. Kasi, Bastard si Daddy. Hindi kami bagay. Maganda siya, pangit ako. Ganun yung... Nay, pahambol eh. Pogi-pogi. Thank you na. Mamaya, meron ka sa akin Ano? Ah, ang Daddy ng pogi mo. Uy, meron ka rin. Game talaga din. Ano? Sarap nito, ah. Crunchy, no? Sarap din ng pizza di. Kakaiba. Masarap yung homemade kasi yung gusto natin, yung panlasa natin masusunod. Ay, bibigay mo, gusto mo. Samaye. Kain po. Ang sarap. Baby, ako inaabakan niya yung Ano naman yan, lumabas na yung cheese. Oh. Baba. Kasi malamig na. Pag bagong luto talaga stretch. Tingnan mo. Gusto ko umaba ng ano yung umaba? Kami. Ang sarap po. Ito, Nakapal pa ng pizza natin. Masarap po. Kamyang, gusto mo to? Malolipop. Lollipop. Ang butchi. Parang Kala ko butsi kayo nga. yung butchi. Tama, parang butsi. Wow, Dad. Ay, mainit pa yung kay Daddy. So amazing po. Hapo. Piyong, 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 piyong. sarap. Sarap pati yung sa usawan. Siyempre mga bata, mahilig sa yung stretchy. Tuwan-tuwa kasi yun. Mm. Matutuwa siya pag
Mainit. Kaya natin Mami, yung pingi mozzarella sa crust. Kaya pingi po ano. Thank you. Ang sarap. Sarap, be. Hindi ko maharap ng cheese stick, ano? Natunay na mozzarella. Cheese stick. Brother. Cheese Pero stick. pag yung roll lang ng ano, yung panglumpia. Cheese stick na mozzarella, no? So, akin parang mas gusto ko yung cheddar na chipstick na cheese. Sarap din yung cheddar na cheese stick. Cheese stick, cheese stick, Cheddar? cheese stick. Cheddar. Ano yung cheddar? Si parang cheddar. Yung parang Anak mga ni- hidden cheese yon. Anak ni Pare Kendo. Eder. Yung parang cheddar. So, shoutout tayo mga yes! Shoutout na po ako habang nakain pa tayo. Shoutout po Vargas Flores, Commander Nisay, Anne-Marie Palermo, Enzo TV, Jordan Bernardino, Ana Tebilin, Sheila Alcantara, Marife Damaso, Glee Butardo, Ching Relia, Lilicat Rosales, Arlene Cox, Caridad Angeles from Los Angeles, Delmar Resultay, Wesley Stutz from Austria. Shoutout po sa inyong lahat. And Daddy Yes, shoutout mo. Siyempre, shoutout kay Kuya Cesar De De Queiroz. Siyempre, sa kanyang pamilya at Yes. paring Eder. Alam na ni baby. Shoutout po sa inyo lahat. Kay Eric at hindi naman ni Kiss and Camille Camille. San Vicente, shoutout. Kuya Bong! Shoutout po. Laguna. Sarap. Bonggibong. Gibong. Nasarapan ka, baby. Happy ka? Happy ka? Apa. Yes, happy si baby. Sarap na yan po. Banyuhay, nait. Yan, shoutout po sa inyo. Kaya napaligay na ako. Excuse me po. Ang sarap. Kuya, paalam naman po ng tubig. Ito, oh. Dang kapal ng cheese na ang sarap eh. Yun nga ang ano binabayaran dyan. Ang sarap naman talaga niya. Kasi iba rin yung chicken breast. Yes, di ba? Gusto ni baby yung ating Iba ang ano, chicken breast at chicken joy. gusto ni baby ay yung ano po natin. Alam nyo, magugustuhan din po siguro ito no, inyong mga kilos. Kasi yung ating tawag dito, tartar sauce. Pwede po parang si partner sa lahat O, tsaka ng fried. gusto po siya ni baby. Baka gusto rin po ng Ano mga siya ibang kasi bata. hindi siya pang matanda yung lasa. Hindi masyadong, basta ganun po. Yung onion po kasi hindi lasa siya. Sakto lang. Yun. Hindi na overpower yung onion, Opo. yung celery. Kaya magugustuhan ng bata. Ang bango ng amoy na ang sarap talaga. Bilhin Diba? kasi. Pwedeng pampulutan, ganun. So yeah mga yaya po ang ating shoutout for today. At sana po, Magpapaalam. sana po, ayan. Sana po ay nagustuhan nyo po ang ating recipe for today na mini chicken cheese bomb. At Please pizza. subscribe, And mga pizza. yes. So magugustuhan po yan sigurado ng mga kids nyo. Napakasarap. At hindi naman po siya masyadong mahal. Kasi yung mozzarella naman Affordable. 45,000. sa SNR po, mura lang po yung cheese, yung mozzarella cheese. Talagang Hindi, yung halagang 300 pesos. Siguro, Malaki na. 5 beses na yung ganyang karami. aba kasi Pero slice ano pa naman yun eh. Kung hindi nyo slice, sa dalay nun mga eh. Kasi 1/3 lang yung nagamit ko sa 25 pieces na po yun ha, ng chicken cheese. Yung bomb. nasa ref, 1/3 lang. Yes, Ganda. 1/3 lang nun. Order na Kasi po kayo sa amin. yung kalahati nilagay ko dito sa pizza. So mga sana po nagustuhan nyo. Kaya, alam na this! Until next video! Ito po ang Legazpi Alarcon Family! na nagsasabing, If you want good vibes, just love them. Thank you, thank you. thank you mga ye!